Bakit? Ayaw mo ba? Siyempre, gusto ko. Yan laki tigiti nga duwa na yan. Kumana kayo man dito eh. Oo, tara na. Halika na, dali. Bitawan mo, Andres. Sure ball, lubigat, taga pa kayo ba na eh. Kisa ba na gito yan? Lok ko nyo na tabag pagiyaw. Agsina kayong tumalaag, lagarudag. Kung gusto mo, ikaw na lang. Kisa ba? Sunggar. Kisa ba na? Pinaprusan na ni Manong Andresan. Ang baya, adadalaw mo. Joke lang. Ket mo, ngata-ngati, napkin mo ba? Kastoy lang rin nangyari kanya ako. Isti sa bayo nga talaga. Kapagigil kayo. Naku, wakit timan! Go baak. Ay ayun ni City pa mo. Huwag mong hayaang agbaak ka mo. Halinin na at magsaya Dahil ang Bakat Andres ay nandito na Kwentong katatawanan na may kalokohan Yan ang kanilang samahan Talagang pampawala ng stress Pag nandidyan na si Bakat Andres. Hi, sweetie pie. Oh, bakit ganyan kayo makatingin sa akin? May problema ba? Apay ayos kayong boy? Nagtungtong kayan? Madipay boy. Apay garod. Oo, okay na kami. Tsaka kasalanan ko naman kasi sobrang nagselos ako. Kasi kasama niyo si Mercedes eh. Sigurado ka City Pie, okay na tayo. Bakit? Ayaw mo ba? Siyempre, gusto ko. Yan laki tigiti nga duwa na yan. Kumana kayo man dito eh. Tara na, sweetie pie. Kain tayo sa labas. Bakit kayo lang? Sama nyo naman ako ah. Para naman akong adult sa inyo. Lalapiman-piman dito yung mga mabati mo't ah. Saka ka na, Andres. Kami muna ng city pie ko. Ngayon na ba City Pie? Oo, tara na. Halika na, dali. Bitawan mo, Andres. Sure ball, lubigat, taga pa kayo ba na eh. Kisa ba na gito yan? Lok ko nyo na tabag pagiyaw. Agsina kayong tumalaag, lagarudag. Berto! Berto, saan ka na naman ba pupunta? Pwede ba? Huwag mo na akong sundan. Nagsasawa na ako sa'yo. Huwag mong gawin yan, Berto! Paano na ako? Pwede ba, Ruby? Tigilan mo na ako. Hindi na kita mahal. Berto, mahal na mahal kita. Huwag mo naman akong iwan. Nakakasawa ng ganito. Lagi mo na lang akong hindi pinagbibigyan. Berto, gagawin ko ang lahat. Kahit pagod ako sa trabaho, pagbibigyan na kita. Kung gusto mo, kahit ngayon na. Sigurado ka, bebe? Oo, bebe. Siguradong sigurado ako. Gusto mo ngayon na. Ano, tara na? Ayan. Ganyan dapat. Para hindi kita layasan. Huwag mo akong iwan, bebe ko, ha? Yes, bebe ko. Basta nangalabit ako. Game na agad. Ano?
Ano? Tara na. Sige, bebe ko. May tisom ni Panya nga. Siguro nakututan naman ni Kagawad eh. Hi, Andres! Nagmamagandang umaga. Mag-isa mo? Ay hindi, dalawa kami. Binabantayan ako ng anino ko. Kahit kailan talaga, Andres. Joker ka. Hindi ako joker, Andres ako. Pwede bang magtanong, Andres? Nag-uusap na nga tayo. Nakita mo ba si Kagawad? Hindi, bakit? Ilang araw na siyang hindi nagpapakita sa akin. Kailangan ko pa naman ng dato ngayon. Hindi ka ba natatakot sa asawa ni Kagawad? Paano pag nalaman niyang kumakaringking ka doon? Sigurado, lagot ka sa asawa niya. Bakit naman ako matatakot? Si Kagawad naman yung habol ng habol sa akin. Apoy, sino ikadwa ni Manong Andres? Pamilyado na nga yung tao. Maghanap ka na ng iba. O di kaya bumalik ka na lang kay Franz. Ayoko nang bumalik sa kabayong yun. Masyadong malaki. Nahirapan ako. Kung gusto mo, ikaw na lang. Isa ba? Sunggar. Hey, sa banan. Pinaprusan na ni Manong Andresan. Ukis ti sabam. Siya kay bagbagam. Ang balak kong sapod sa balayin. Siguro, kabit ni Manong Andres at nga babae. Hindi mo naman ako aasawain eh. Magiging kabit mo lang ako. Malas naman tayo. Tabyo ang galay. Yan. Yan yung gusto ko sa mga lalaki. Pakipot. Kitak man talaing mau. Ipulong ka kinimanang kunak lagaro dahil. Addan sa tamtama mo. Ikaw sa puno ni Kagawad dahil. Madi siya tipagtripam. Ang sungit naman ito. Kung ayaw mo, edi wag. Pilitin na pa iti tao to. Kapay na pinagkunang kanyak. Ang kurang.